welcome back to our tutorial video, and we will discuss about ellipse. So let's start first with parts of an ellipse. Syempre, yung pinaka main topic nito is kung paano kunin yung mga parts and i-graph na rin si ellipse. But para mas mag-graph siya ng maayos, kailangan naiintindihan natin yung mga parts. Okay, so this is an ellipse. So, sa ellipse, mapapansin nyo dyan, meron tayong mga iba't ibang color kasi nga, para mas makita natin, ma-identify yung parts ni ellipse. So, first, of course, we have the center. This one. This is the center of an ellipse. And the next one, meron tayong itong line na to, itong x-axis na line na to, this is the major axis. Bakit? Siya yung mas mahaba na line. Compare this one. Itong red na line na to is the minor axis. Bakit siya minor? Of course, mas maikli siya compare kay major axis. Next is, meron tayong dalawang points. Ayan. So, focus yan. So, dahil dalawa sila plural, we have foci. Ayan, si foci. Si foci ay dalawang point sa left and right ni center or up and down ni center. Depende kung nasan si major axis. So, si foci kasi ay laging na kay major axis na line. So, this one is the major axis and this one is the minor axis. So, since major axis yung blue na line or the x-axis, nasa kanya si foci. Kasi this ellipse is a horizontal ellipse. Kasi meron tayong dalawang types of ellipse. So, papakita ko sa inyo yung isa nating ellipse. So, this one. Okay. So, wait lang Ayan. So, we have two types of ellipse. We have the horizontal ellipse and then the vertical ellipse. So, si horizontal ellipse, yung major axis niya ay na kay x-axis. Ayan. Yung pinakamahaba niyang line is x-axis. While, this ellipse is a vertical ellipse. Bakit? Mas mahaba yung kanyang y-axis. So, yun yung basihan ni vertical and horizontal, kung ano yung major axis niya. Kung ang major axis mo ay x-axis, that is horizontal ellipse. Kapag si y naman yung mas mahaba na line, that is a vertical ellipse. So, syempre, kung nasan si major axis, nandoon si foci. So, pansin niyo yung letter F dito, andyan si foci kay major axis, kung horizontal. Kung vertical ellipse naman, ito si major axis. So, ito yung foci. Yan. 1 and then 2. So, 2 points, diba si foci? And then next, we have, balik tayo dito, we have a vertices. This one is the vertices. Ayan, vertex ni ellipse. And may tinatawag tayong co-vertices. Para mag-graph natin si ellipse, of course, meron kukunin mo yung point na to, and then yung point na ito. That is co-vertices. And then, yung vertices niya is this one, this one. So, kailangan pala, 4 na vertices yung kukunin mo para mag-graph. First, this is center, and then yung 4 na vertices, 1, 2, 3, and then 4. Parang si circle. And then, kapag nakuha mo na yung line na major axis, saka mo na kukunin si foci, yung location. So, mamaya papakita ko sa inyo yung pagko-compute nung ating foci, ng center, and then paano makuha yung mga vertices, at paano siya mag-graph si ellipse. So, the standard equation ng ellipse is x minus h squared over a squared plus y minus k squared over b squared. Okay, so the standard equation of an ellipse is x minus h squared over a squared plus y minus k squared over b squared equals 1. So, mamaya, identify natin yung mga parts na yan para mag-graph. So, kapag nag-graph tayo ng equation ng ellipse, dapat naka-standard equation siya. So, kapag ang given ay general form, gagawin nyo siyang standard form. Which is, nagawan ko na rin ng video yon kung paano gawing standard si general form of an ellipse. Okay, so, ngayon, again, si A, yung lagi nating major axis, tapos
Yung B, yung lagi natin magiging minor axis. Mamaya para hindi malito. Okay, so for example, meron tayo ditong dito given which is so for example, graph and discuss x minus 1 squared over 100 plus y plus 1 squared over 36 equals 1. So, looking at the equation, alam nyo na ellipse yan. Kasi nga, standard equation ng ellipse ay ganito. So, kapag ka sinabing graph, of course, sa dulo, i-graph natin given nakuha na natin yung mga points. When we say discuss, di-discuss mo yung mga parts at kung paano mo nakuha yung mga parts ni ellipse, yung mga points, yung mga coordinates. Okay. So, first step is to identify the A and then B. So, sabi ko kanina, si A ang laging major axis. When we say major axis, siya yung mas mahabang line. And then si B. So, paano ma-identify? So, tingin lang kayo sa denominator. Kita naman kung sino yung mas mataas na number, which is 100. And then, yung ating sumunod na number is 36. So, alam nyo na agad na ang A natin dyan is 100. So, A squared, 100. And then, yung B squared naman natin ay si 36. So, class, hindi laging nasa left side si A at si B ay nasa right side. Again, si A, ang nire-represent nito ay major, yung mas malaking number. Si B lagi yung ating minor. Okay? So, ngayon, let's get the A and B value. So, since naka A squared pa yan, therefore, ang A natin is, so, paano makuha ang A squared equals 100? Ang ibig sabihin yan ay square root ng 100. Para makuha natin si A. What is the square root of 100? 10. And then, dito naman, B, the square root of 36 is 6. So, ngayon, nakuha na natin si A which is 10, and then si B which is 6. And then, ngayon, since nakuha na natin si A and si B, we will find si C. Ayan. Yung ating C. So, si C kasi, although walang letter C dito, of course, kukompute natin siya, given si A and then si B. Makuha si C. So, ang formula ni C ay C squared is equal to A squared or major axis minus minor axis or B squared. So, substitute lang natin, ayan, si A squared, 100, si B squared ay 36. So, hindi mo ilalagay si 10 sa kasi 6 kasi nga, ang nakalagay dito A squared and then dito B squared. So, C squared is equal to, ang A squared natin ay 100 minus, ang B squared natin ay 36. So, C squared equals 100 minus 36 is 64. So, ngayon, ang kailangan natin ay si C. So, ibig sabihin, para makuha si C, square root of 64. So, the square root of 64 is 8. Ayan. So, 8 na yung ating C. Okay, so, since meron na tayong A, B, and C, sunod naman natin kunin si H and then si K. So, ang H natin is x minus h yan, diba? So, ito yung ating given, x minus 1. So, x equals, so, x minus 1, no? So, ang h natin ay positive 1. And then, ang k natin is, so, y plus 1. So, diba, y minus k yan. So, ito yung k natin. Since positive 1 yan, pag kinuha natin yung k, that is negative 1. Okay, so, again, h natin ay 1, ang k natin ay negative 1. So, ngayon, since nakuha na natin yung mga points na mahalaga na kailangan muna natin makuha, which is the A, B, C, si H, and then si K. So, sulat ko dito. So, ang A natin, para mas madaling makita mamaya, ang A natin ay 10, ang B natin ay 6, and then ang C natin ay 8, and then, ang H natin ay 1,
And then, ang k natin ay negative 1. So, yun yung mga points or mga numbers na kailangan nyo para makuha yung mga parts at yung location ng mga parts ni ellipse. Okay. So, ngayon, pwede na natin kunin yung mga parts. First is the center. So, ang center natin, ang formula para makuha si center or kailangan natin kunin is si h and then k. Again, center, di ba? hk. So, h and k. So, the center is, so, ang h natin ay, ayan, 1. And then, ang k natin ay negative 1. So, ang center ng ellipse ay 1, negative 1. Okay? So, ang next natin kailangan makuha is si vertices. So, again, next is the vertices. So, para makuha si vertices, ang points lang na kukunin nyo ay, syempre, dalawa yung vertices. So, tingnan muna natin pala yung equation. So, sa equation, 100, this one is 36. So, kita nyo naman na si 100 yung major axis at nasa baba siya ni x. Therefore, ma-imagine nyo na agad na ang ellipse na mabubuo ay horizontal. Mas mahaba yung x-axis niya. So, ngayon, ang una muna natin kukunin is yung vertices sa left and right. Tapos, di ba, meron tayong co-vertices. So, vertices, una, the vertices formula is, so, yung unang vertices natin is h plus a and then k. Ayan yung una. Pangalawa naman is h minus a and then k. So, locate nyo lang yan. So, yung unang vertex natin, h plus a. So, ang h natin ay 1. 1 plus, ang a natin ay 10. And then, k is negative 1. Equals 1 plus 10 is 11. And then, copy lang natin si k. Ayan, negative 1. So, negative 1. So, ito yung una nating points. 11 and negative 1. So, next naman natin, h minus a. Okay, so h minus a and then we have k. So, ang h natin is, again, h minus a. So, ang h natin ay 1. Yan. Class, i-substitute nyo lang naman. Basta given naman na ito, masusundan nyo na. H minus a. So, ang a natin ay 10. So, h minus 10. And then, ang k natin ay negative 1. Equals, 1 minus 10 is negative 9. And then, negative 1. So, ayan na yung ating vertices, yung dalawang points na nasa left and right para mag-graph natin. So, syempre, 4 yan, di ba? 4 na points parang si circle para makagawa tayo ng pabilog. So, ito naman pa ellipse. So, kukunin naman natin yung co-vertices, yung dalawa pa. So, the co-vertices. So, ang formula naman ni co-vertices is yung isa, h and then k plus b. Then, yung pangalawa naman is h, k minus b. So, substitute lang natin. So, ang h natin is 1. So, 1, and then comma, k plus b. So, k, negative 1, plus b. So, 6, plus 6, equals, so, copy lang natin si 1. At ito naman, simplify, negative 1 plus 6 is positive 5. Okay, so next one naman natin, h and then k minus b. So, h natin ay positive 1. And then, ang k natin is negative 1 minus, yung atin namang b ay 6. So, simplify. We have, so copy lang natin si 1, si k, si h, and then simplify natin to. Negative 1 minus 6 is negative 7.
So, ayan, nakumpleto na natin yung apat na points para mag-graph natin, which is 11, negative 1, negative 9, negative 1, 1, 5, and 1, negative 7. So, that is the formula for the vertices and then the co-vertices. Okay, so next naman natin is si foci. So, angat lang natin ng konti. So, si foci naman is, yan. So, ang foci natin, ang formula naman para makuha si foci is, di ba si foci ay dalawa? So, yung una is h plus c, and then the k, and then next one is h minus c, and then k. Ayan. So, ayan si foci. So, kunin natin si foci. So, h plus c, so 1 plus c, 1 plus, ang c natin is 8. So, 1 plus 8, and then si k natin is negative 1. Okay. Next naman natin, ay sige, simplify muna natin to. 1 plus 8 is 9. And then we have negative 1. Okay. So, yun yung ating unang foci, which, yung una nating focus, which is 9 and negative 1. And then next natin, h minus c. So, h natin is 1. Minus, ang c natin ay 8. And then, ang k natin, and k, which is negative 1. So, simplify. 1 minus 8 is negative 7. And then, we have negative 1. So, ayan yung ating foci. 9, negative 1, and then negative 7, negative 1. So, before natin i-graph yung ating mga given points, kunin na rin natin si length of major axis. And then the length of minor axis. So, length of major axis. Major axis. And then we have the length of minor axis naman. So, ang laging formula na gagamitin natin for major axis is si 2a, and then si minor axis naman ay 2b. Since si a lagi yung ating major, si b ang laging ating minor. Diba sa una pa lang, sa pag-identify ng A and B, again, lagi si A yung mas mataas, which is 100. And then si B yun siya yung laging mas mababa, which is 36. So, kung sakali man na nandito yung mas mataas, si A pa rin siya. Okay, so balik tayo dito. Kunin natin yung major axis, which is 2 times A. So, 2 times A, ang A natin is 10. Ayan, A. So, 2 times A, or 2 times 10 equals 20. So, ito yung ating length. Length yan yung haba ng major axis. While, minor axis naman natin, which is 2b, so 2 times b. So, ang b natin, ayan, b squared 36, so the b is 6. So, 2 times 6. 2 times 6 is 12. So, ito yung length ng ating minor. Again, the length of the major axis is 20, and then the length of the minor axis is 12. So, since we're done with the major and minor axis, so, next naman natin is pwede na natin siyang i-graph. So, kapag ginrap natin, etong mga points na to, ayan lang yung kukunin natin, which is the negative 1 with the center, and then we have yung ating mga vertices, and then yung foci, and then basis na lang naman si length of major axis. So, kapag ginrap natin to, so, ayan, litan lang natin. Ayan. So, okay, so now, ayan, gumawa na ako ng Cartesian plane. So, pwede na nating i-graph yung ating mga points. So, pagpasensyahan nyo na yung aking Cartesian plane, medyo hindi pantay. Kasi, mahirap pag digital board. So, anyways, let's start sa pag-graph ng ating ellipse. So, this is the x-axis, and then this is the y-axis. So, baliktad. Sorry. Ayan. So, again, this is the x-axis, and then this is the y-axis. Okay. So, since, ang una natin ginagraph is the center. Ayan. So, i-graph na natin. So, ang una natin ginagraph is the center.
Okay, so the center is 1, negative 1. So, ilocate natin si 1, negative 1. So, again, this is the center. I mean the origin. So, bilang tayo ng 1, negative 1. So, 1. And then, since negative 1, pababa, negative 1. So, nandito. So, 1, negative 1, this point. Ayan. This is the 1, negative 1, ang ating center. And then next is yung ating mga vertices na ating ilocate. So, the vertices is 11, negative 1. So, 11, positive 11, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. So, 11 and then negative 1, so bababa ka ng isa. So, nandito si 11, negative 1. So, this one, si 11, negative 1. So, this is 11 and then negative 1. Next naman natin is si negative 9 and negative 1. So, bilang lang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, this is negative 9 and then negative 1 sa baba. So, this is negative 1. Ayan. So, ito yung ating negative 9 and then negative 1. So, next yung co-vertices naman natin, which is the 1 and 5. So, 1, 5, 1, 2, 3, 1, 5, so 1, and then 5. 1, 2, 3, 4, 5. So, nandito. Si 1 and then 5. So, this is si 1 and 5. Next naman natin, last one sa mga vertices is si 1, negative 7. So, ito yung ating 1, positive 1, and then negative 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, nandito. So, 1, negative 7. Negative 7. So, yan. Na-imagine na agad kung nasan si ellipse. Ayan o, si ating ellipse. That is the horizontal ellipse. So, before that, ilocate din muna natin si foci. Pwede namang kapag nakadraw na tayo, saka nyo ilocate sa foci. Or, sige, i-draw muna natin siya ng pa-ellipse. So, dodrawing ko na siya. So, ito na yung ating ellipse. So, again, lagyan nyo muna ng line. Pagdugtungin mo na itong dalawa. Ayan. And then this one, naman yung horizontal. I mean yung major axis. Ito. Ayan. Pwedeng ganyan yung discard niya sa pagdodrawing. And then, sa kanya na i-drawing yung outer part. So, pagpasensya na yung madodrawing ko dito. Dahil ang hirap mag-draw dito. Ito na yung ating horizontal ellipse. So, ganyan ang itsura ng ellipse. Okay. So, ayan na. Pasensya nyo na mukhang kamote. Okay. So, that is a horizontal ellipse. Obvious naman na mas mahaba yung x-axis niya. So, meron pa tayong hindi nalolocate, which is the foci. So, ang foci natin, 9, negative 1. So, locate muna natin. Again, this is the center, ha? Center pa rin magsisimula, hindi dito. Dito sa, I mean, sa origin pa rin magsisimula. So, inuna ko muna i-drawing bago i-locate si foci. Si foci, di ba, dapat nandito siya kay major axis naglalay. So, pwedeng i-point nyo muna si foci bago kayo mag-draw. So, ang foci natin is 9, negative 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and then negative 1. So, nandito si foci. Ayan. So, again, ayun yung foci natin. And then, meron pa tayo isang foci, which is the negative 7, negative 1. So, ito ulit yung ating origin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Negative 7 and then negative 1. So, ayan. So, kita naman na naglalay si foci sa ating major axis. Ayan si foci. So, dahil siya ay horizontal ellipse, yung foci natin kay major axis. This one is the major axis and this one is the minor axis. So, ganun lang kasimple. Yung pagkuha ng mga points and pag-graph kay ellipse. So, ngayon, nag-graph na natin yung ating ellipse and ang nabuo nating ellipse ay horizontal ellipse. Since, obvious naman sa ating example, I mean sa given,
na ang mabubuo natin ay horizontal ellipse. Bakit? Tingnan nyo pa lang kung ano yung mas mataas na denominator, which is 100, at nasa baba siya ni x. Therefore, mas mahaba yung line ng x-axis kesa kay y. Ayan, mas mahaba yung x-axis. And then, maikli lang yung y. So, this is a horizontal ellipse. So, okay, so let's have another example. So, our next example is, again, let's sketch and discuss. So, ang given natin ay x minus 3 squared over 9 plus y minus 2 squared over 25 equals 1. So, looking at the given equation, ma-identify nyo agad kung anong klaseng ellipse yan. So, ang mas mataas na denominator is si 25 and nasa baba siya ni y. So, therefore, mas mahaba yung y-axis. So, this is a vertical ellipse. So, ngayon, compute na natin yung mga points or kunin na natin yung mga points. First is si A. So, yung A squared natin and then the B squared. So, ang A squared natin, siya yung mas mahaba. I mean, mas mataas na number. So, si A squared is si 25. And then, ang B squared naman natin ay si 9. So, para makuha si A, we have square root ni 25 is 5. Square root naman ni 9 ay 3. So, yun yung ating B. So, para makuha naman si C, ang formula natin is C squared equals A squared minus B squared. So, A squared natin ay 25. And then, ang B squared natin ay 9. So, minus 9. We have 16. So, this is C squared pa to, diba? So, para makuha si C, square root ng 16 ay 4. So, again, ang ating A ay 5. Nakuha na natin. Ang B natin ay 3. Ang C natin ay 4. And then, kunin naman natin si HK. Ang H natin is, so, look tayo sa ating graph. I mean sa ating given equation. X minus 3, so this is the H. And then Y minus 2, this is the K. Diba? X minus H plus Y minus K. So, ang H natin, since minus 3 yan, ang H natin ay positive 3. And then, ang K natin is, since negative 2, that is magiging 2. So, H is 3, and then K equals 2. So, mahalaga na makuha muna natin si A, B, C, H, and then K kasi sila yung gagamitin nating mga points para makuha yung mga ating mga coordinates. Okay, so next natin is to find the vertices. So, sa vertices, ang formula natin, so vertices tayo. Okay, so let's start with the vertices. So, ang vertices natin, so, since nakuha na natin yung mga points, start na tayo kunin yung mga coordinates. So, start tayo sa center. So, ang center natin is H and then K. So, ang H natin ay 3 and then ang K natin ay 2. So, ang center ng ellipse natin is 3 and 2. Next naman natin is the vertices. So, kunin na natin yung vertices and co-vertices. So, vertices, ang formula natin for vertices is HK plus A, HK plus A, and then we have HK minus A. And then, kunin naman natin yung mga, angat ko lang, so yung ating co-vertices naman, ang formula, para pag-diretsin natin mamaya. So, ang co-vertices naman natin is H plus B, and then K, and then we have H minus B, and then K. Okay. So, kunin na natin muna yung vertices, which is H, K plus A. So, again, dito lang naman kayo titingin sa mga points na to. So, H natin is 3, and then K plus A, we have 2, plus, ang A natin ay 5, equals 3 and 7. Next natin, ang H natin ay 3, and then K minus A, so we have 2 minus, ang A natin ay 5, 2 minus 5, equals, meron tayong 3, and then negative 3.
So we have 3, 7, and 3, negative 3 sa ating vertices. And then, let's proceed to the co-vertices, yung pangatlo sa pang-apat. So, ang formula naman natin dito, h plus b. So, ang h natin ay 3 plus b. So, plus 3. And then, ang k natin ay 2. Equals, 3 plus 3, we have 6, and then 2. Next one, we have h minus b, 3 minus 3, and then ang k natin ay 2, equals, 3 minus 3 is 0, and then 2. So, we have 6, 2, and then 0, 2. So, nakuha na natin yan. Magagraph na natin center and yung mga vertices. So, next one natin is the foci. So, foci. So, para makuha naman si foci, ang formula naman natin dyan is we have h k plus c, and then we have h k minus c. So, that is the formula for foci. So, tandaan nyo class, yung formula na ginagamit natin kay vertical ellipse at kay horizontal ellipse ay magkaiba. So, yung una nating example, yung pagkuha ng vertices, iba yung formula kapag horizontal. Kasi vertical ellipse to. So, ang tanong, paano nyo malalaman kung anong gagamitin? Kung vertical o horizontal ellipse ba yung mga formulas na gagamitin? So, ito ay vertical ellipse, diba? Itong example 2. So, paano nasabi na vertical ellipse to? Kasi nga, ang denominator ng y, 25, which is yung pinakamataas na denominator. Or yung mas mataas na denominator compared dun sa ating isa, which is the 9. Or, sa madaling salita, since si 25 yung ating denominator na mataas, which is nasa baba siya ni y, therefore, mas mahaba yung linya ni y. And yung linya ni y, siya yung pataas na line, patayong line, which is the vertical line. So, that is a vertical ellipse. So, pag vertical ellipse, ito yung mga ginagamit nating formulas. Ito yung susundin nyo sa pagkuha ng mga points. Kapag naman horizontal ellipse, so angat natin yung example kanina. So, kapag vertical ellipse naman, I mean horizontal, ito yung example number 1 natin. Ito yung formulas niya, class. So, iba rin yung ginagamit niyang formulas. Kaya, take down notes nyo yung formulas na ginagamit natin or yung mga points. So, ito, dito tayo sa example number 2 tayo, diba? So, balik tayo sa example number 2. So, ito yung mga formulas na gagamitin. Since si center pareho lang naman, si vertices mag-iiba, pati si foci. Okay? So, foci is hk plus c, hk minus c. Okay, so, computin na natin yung ating foci. So, ang foci natin is h and then k plus c. So, we have h. Ang h natin is 3. Susundan nyo lang naman yung ating given. Yung mga nakuha nating points kanina. 3 ang h natin and then k plus c. So, 2 plus 4. 2 plus 4. So, we have 3 and 2 plus 4, we have 6. So, 3 and 6. And then, sa pangalawa, we have h3 pa din. And then, we have k minus c. So, 2 minus 4 naman. 2 minus 4 equals 3. And then, we have 2 minus 4. We have negative 2. So, yung pangatlo at pang-apat na points natin, 3, 6, 3, and negative 2. So, ngayon, since nakuha na natin center, vertices, and then the foci, makakapag-graph na tayo ng ating ellipse. So, before tayo mag-graph, kunin na rin natin si major axis and then si minor axis. Major and then minor. So, ang pinag-uusapan natin dito yung length ha. Ayan. Length. So, ang formula ni major ay 2a. Si minor naman ay 2b. So, 2 times a, we have, ang a natin is 5. 2 times 5 equals 10. And then, ang b natin, 2 times 3 equals 6. So, 2 times 3 equals 6. So, 10 ang ating major axis dito. Ang minor axis naman natin ay 6. Okay, so ngayon, makakapag-graph na tayo ng ating mga points or coordinates. First, i-graph natin si center which is 3 and 2. So, si 3 and 2, nandito siya. So, 1, 2, 3, and then 2, 1, 2. So, nandito si 3 and 2. Ayan siya. So, this is
3 and 2. So, this is the center of the ellipse. And then next is yung ating mga vertices. Locate natin si 3 and 7. So, 1, 2, 3, and then 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, and then 7. So, andito si 3 and 7. So, 3 and then 7. Next natin, 3 and negative 3. So, bilang 1, 2, 3, and then negative 3. 1, 2, 3. So, nandito si 3 and negative 3. 3, negative 3. Next naman natin, i-locate ay ito, 6 and 2. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, and then 2. 1, 2. So, nandito, 6 and 2. So, lipat ko lang to para hindi malito. So, ito yun, di ba? So, this is 3 and 2, yung ating center to. 3 and 2. Yan, kasi para hindi kayo malito. So, dito na tayo kay 6, 2. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, and then 2. So, ito si 6 and 2. So, this is 6 and 2. Next naman natin is si 0, 2. So, 0, and then 2, 1, 2. So, nandito si 0, 2. Ayan. This is 0 and 2. Next naman natin, pwede na natin i-graph si foci. Pwede naman i-draw nyo muna bago si foci or i-point nyo na rin naman. So, si foci natin ay 3, 6. So, 1, 1, 2, 3, and then 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, dito si foci. Of course, kita nyo naman, pasok siya dun sa major axis. Litan ko lang si foci. And then, next naman na foci is, our focus is 3 and negative 2. So, this one, 1, 2, 3, and then negative 2. 1, 2. So, nandito siya. Ito yung isa pa nating focus. So, yung foci natin, ayan, itong dalawa. So, pwede nyo rin ilagay yung points niyan, di ba? Ito si 3, 6. Ito naman si 3 and negative 2. So, yan yung foci natin. So, ngayon, kita nyo na yung mga vertices, ayan. And then, pwede na kayo mag-draw ng ellipse. So, gawin kong black. Ayan. So, pwedeng pag-connectin nyo muna yung point. So, this is the major axis. Ayan. So, connect nyo muna. Pwede naman. And then, connect nyo na rin yung ating minor axis, which is the x-axis. And then, pwede na kayo mag-draw ng ellipse. So, dahan-dahan lang sa pag-draw para at least maka-perfect kayo ng drawing. Ayan. And then, this one. So, ayan yung ating vertical ellipse. Again, bakit vertical ellipse? Kasi mas mahaba yung vertical axis. And, sa unahan pa lang ng equation, ayan, sa equation pa lang, ma-identify nyo na vertical. Bakit? 9 and 25, mas mataas si 25 at denominator siya ni y. Therefore, mas mahaba si y-axis. Ayan, no? Kaya, ang formula na gagamitin mo ay yung itong mga formula na binigay natin dito. Kasi kapag ka naman horizontal ellipse, yung example number 1 naman yung gagamitin nyo. So, yun lang sa ating ellipse. I hope naintindihan naman siya. If you have question, pwede kayong mag-comment. So, thank you so much and goodbye.